Now let's subtract fractions and mixed fractions. In subtracting values or numbers, kailangan mas malaki itong unang number or yung minuend kaysa dito sa pangalawang number or dito sa subtrahen. Or dito sa gagawin natin, kailangan dahil ang pagsusubtract natin ay whole number to whole number, kailangan mas malaki itong unang whole number kaysa sa ditong pangalawang whole number. So tama, mas malaki ito kaysa dito. And then, yung fraction din dito sa una kailangan mas malaki kaysa dito. If you will visualize, 3/4 mas malaki siya sa 2/6. So let's start subtracting. Pero paano pala kung halimbawa mas maliit itong fraction na nandito kaysa dito? So mamaya ituturo ko sa inyo yung example, or I'll give you an example for that. But let's focus for this example for now. In subtracting fractions, kailangan or pwedeng ang unang gawin ay isubtract muna yung mga whole numbers. So sulat natin 7 minus 1, and 7 minus 1 is 6. Okay, so ito na yung magiging whole number mamaya, unless magiging improper fraction, okay, change natin into mixed number yung magiging sagot dito sa fraction. Then next, after ma-subtract itong mga whole numbers, ito naman mga fractions ang kailangan nating isubtract. So sulat lang din natin 3/4 minus 2/6 or 2/6. Okay, let's subtract. Again, in the rule in subtracting or adding fractions, kailangan sila ay similar fraction. So, itatransform muna natin ito into similar fraction. So, to transfer similar fraction, anong kailangan gawin? So, hanapin natin ang LCM or LCD nitong mga denominators ng 4 at 6. So, let's write the denominators 4 and 6, and we will list its multiples, or hanapin natin ang LCM or least common multiple. So let's list or lista natin ang multiples ng 4. Let's start from 4, 8, 12, 16, 20, and so on. And then next is for 6. Lista natin ang multiples niya: 6, 12, 18, 24, 30, and so on. Meron na bang LCM or magkatulad na pinakamababang multiples? Okay, iyon ay 12. So, ang LCM natin ay 12. And we will use 12 para, or yung LCM na 12, to make these dissimilar fractions into similar fractions. So, ito yung unang paraan kung paano may tatransform itong dalawang fractions na ito into similar fractions. So, let's start from this. Sulat muna natin yung 3/4. So, yung LCM na 12, gagamitin natin to transform this into similar fraction, tsaka iyon. So, sulat natin yung LCM na 12. Ang gagawin, yung LCM, i-divide dito sa denominator. Then, yung magiging sagot, gagamitin natin pang multiply sa numerator and denominator. Let's do that. 12 divided by the denominator. Ang denominator ay 4. And 12 divided by 4 is 3. Okay, again, itong 3 gagamitin natin pang multiply dito sa numerator and denominator. So, sulat lang natin 3/4 times ito, 3/3. Then, let's multiply 3 times 3 ay 9/4 times 3 ay 12. So, si 3/4 siya na ngayon ay si 9/12. Now, let's do that same process para dito sa pangalawang fraction. Let's write 2/6. Again, yung LCM, gagamitin natin. I-divide natin siya dito sa denominator, divided by 6, at ang sagot ay 2. And then, itong 2/6, i-multiply natin dito sa 2 sa numerator denominator. So, let's write 2/6 times 2/2. Then, let's multiply 2 times 2 ay 4. And 6 times 2 ay 12. So, yun. Si 2/6 siya na ngayon is si 4/12. So, parehas na sila ng denominator. They are now similar fractions. Another way on how to transform these fractions or dissimilar fractions into similar ay ganito. So, again, gagamitin natin yung LCM as LCD or least common denominator.
And then, para makakuha naman tayo ng numerator, ang gagawin natin, i-divide itong bagong denominator sa lumang denominator. Tapos, ang sagot, i-multiply dito. Again, ang process ay divide, yung sagot, times. Anong ang process? Okay, divide, then times. Okay, let's divide. 12 divided by 4 ay 3. Times 3 ay 9. Okay, so 3/4 again siya na ngayon ay 9/12. So, tama yung ginawa natin. Para naman sa 2/6, again, ano yung process natin? Anong gagawin dito? Tapos, anong gagawin doon? Okay, again, divide, times. Okay, let's divide. 12 divided by 6 ay 2. Times 2, 4. Okay, si 2/6 siya na ngayon is si 4/12, kagaya nung naandun kanina sa baba. So now, they are now similar fractions. Pwede na natin silang ipag-subtract. Now, let's subtract. Okay, pag nagsusubtract ng fractions or similar fractions, pinagsusubtract muna yung mga numerator. Then, ikakopy lang yung denominator. 9 minus 4 is 5. And then, anong gagawin para magkaroon ng denominator? Okay, kokopihin lang natin. 12. Okay, so ito na yung sagot do sa fraction. So, kanina, nag-subtract tayo ng whole number, tapos ito namang fraction, pagsasamahin lang natin. 6 and 5/12. So, ang sagot sa 7 and 3/4 minus 1 and 2, 6 is 6 and 5/12. So, that is how we subtract fractions without regrouping. Now, let's have these examples. We're going to subtract 10 and 3/5 and 6 and 6/8. So, again, ang pwedeng una natin gawin is to subtract the whole numbers. 10 minus 6, and the answer for that is 4. And then, the next thing to do is to subtract the fractions, 3/5 and 6/8. So, we can write 3/5 minus 6/8. Okay, so dito, sa fractions na ito, merong problem kasi ang 3/5 mas maliit kaysa sa 6/8. So, hindi natin pwedeng i-minus ang 6/8 sa 3/5. Bakit ganun? So, I have here an illustration. Ang 3/5 ay ganito. So, 3 ang nakuha sa kanya. So, yan ang 3/5. Tapos, ang 6/8 naman, so, kukuha tayo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ito ang 6/8. So, kung mapapansin ninyo, mas malaki ang 6/8 kaysa sa 3/5. Hindi siya pwedeng ipag-subtract. Though, mas malaking value ang 10 and 3/5 kaysa sa 6 and 6/8. So, paano yon gagawin or paano natin sila ipag-subtract? So, ganito yung dapat nyong gawin or pwede nyo laging gawin when you are subtracting fractions or mixed fractions. So, ang unang gagawin is to transform agad these dissimilar fractions into similar fraction. So, again, para maging similar sila, hanapin natin ang LCM or LCD nitong mga denominators. So, let's write the denominators 5 and 8. So, we will find the LCM or least common multiple. So, let's list the multiples of 5. We have 5, 10, 15, 20, 25, and so on. So, para naman sa 8, we have 8, 16, 24, 32, 40. Meron na bang magkatulad? So, wala pa. Now, let's continue listing the multiples of 5. Ang kasunod ay 30, 35, 40, 45, 50. So, meron na bang magkatulad? Okay, meron na magkatulad and that is 40. So, ang LCM natin ay 40. And then, again, we will be transforming these dissimilar fractions into similar fractions. So, gawin natin yon. Let's just write 3/5. So, gagamitin natin itong 40. Anong ang gagawin? Divide, tapos i-multiply yung sagot dito sa numerator and denominator. So, again, divide. Ang sagot dito ay 8. 40 divided by 5 is 8. Then, again, we will write 3/5
Tapos, i-multiply natin ito dito sa number na ito. Siya yung gagawin natin numerator and denominator. So, i-multiply na natin. 3 times 8 ay 24. And 5 times 8 ay 40. So, ganun din ang gagawin natin para sa 6 over 8. So, sulat natin 6 over 8. So, again, sulat lang natin yung LCM. I-divide natin siya saan? Sa 8. So, ang sagot ay 40 divided by 8 ay 5. So, susulat lang natin again yung fraction 6/8 na itatransform natin times siya saan? Sa 5. Gagawin natin siyang numerator at denominator. Then, just multiply 6 times 5 is 30 and 8 times 5 is 40. So, yan. Magkatulad na sila ng denominators. Isusulat na again natin ito. Ipa-partner na natin doon sa kanilang whole number. Let's write 10. Anong ka-partner ng 10 dito? Ito, si 24 over 40. Minus 6. Anong ka-partner ng 6? Ito, si 30 over 40. So, kung makikita nyo, mas maliit itong 24 over 40 kaysa sa 30 over 40 kasi mas maliit yung 24 kaysa sa 30. So, anong kasunod natin gagawin doon? So, manghihiram tayo dito sa 10 ng isa. Gagawin natin yung fraction na yon, yung isang hiniram natin dito sa 10 at i-add natin sa 24 over 40 gamit yung kanyang denominator. So, paano yun? Again, babawasan natin to ng isa at i-add natin dito. So, yung 10, kapag binawasan ng isa, magiging ano na siya? Okay, magiging na siyang 9. Tapos yung 1 na binawas natin, i-add natin dito. So, let's just first write 24 over 40. I-add natin yung 1. So, paano yung magiging fraction? Gagamitin natin itong denominator na 40. Susulat natin siya sa numerator at sa denominator. So, ito na yung 1 na hiniram natin dito sa 10. 40 over 40 is equal to 1. Okay? So, i-add lang natin yung 9 or yung 24 over 40 plus 40 over 40. Magiging ano na yun? So, magiging na siyang 9 and 24 plus 40 is 64 over 40. Tapos, kokopihin lang uli natin itong kasunod niya, minus 6 and 30 over 40. So, ngayon, pwede na natin silang ipag-subtract kasi mas malaki na yung whole number nito kaysa dito at mas malaki na yung numerator nitong una or ng minuend kaysa sa subtrahen. Now, let's start subtracting these fractions. 9 and 64 over 40 and 6 and 30 over 40. So, unang pinagsusubtract natin ay yung whole number. 9 minus 6 is 3. Tapos, yung fraction, 64 minus 30 is 34 over 40. Ngayon, i-check natin siya kung pwede pa itong i-lowest term o kaya siya improper fraction. Improper fraction ba ito? So, hindi. So, ito ba ay pwede pang i-lowest term? Okay, pwede pa siyang i-lowest term. Ang 34 over 40 ay divisible or pwedeng i-divide sa anong number? O kaya pag ni-recite mo yung number na yun, saan siyang number na masasabi? So, pwede siyang i-divide sa 2. Parehas yung numerator and then denominator. So, sulat lang natin or, eto hindi siya i-divide yung whole number, sinusulat lamang siya. 34 divided by 2 ay 17. And 40 divided by 2 is 20. Naka-lowest term na ba siya? Okay, naka-lowest term na siya. So, ang sagot natin sa 10 and 3/5 minus 6 and 6/8 ay 3 and 17 over 20. So, ito yung pwede nyong gawin na lamang when you are subtracting mixed fractions. I-transform nyo muna itong mga fractions, gagawin siyang similar fraction. Then, pag nakita ninyo na mas maliit itong sa minuend the fraction kaysa dito sa subtrahend, so babawasan nyo ito ng isa at i-add nyo dito, gagamitin nyo yung denominator o kaya yung LCM. Ayan, sa numerator denominator, ipagpa-plus. So, magiging ganito na yan. Then, saka kayo mag-subtract. And then, don't forget to simplify or put into lowest term your answer. So, that is how you subtract mixed numbers with regrouping or kapag mas maliit itong minuend the fraction kaysa sa subtrahend.
Now, we are going to subtract fractions from a whole number, or itong mixed fraction, isusubtract natin dito sa whole number. Kanina ang ginagawa natin, sinusubtract muna natin yung mga whole numbers, tapos yung kasunod ay yung namang mga fraction. But in this case, may susubtract natin yung mga whole numbers, pero saan natin isusubtract itong fraction na ito. So, para magkaroon ng fraction dito na mapagbabawasan natin dito sa fraction, dito sa subtrahend, ganito ang ating gagawin. Okay, first, isusulat natin or babawasan natin itong 8 ng 1 at yung 1 na iyon ay gagawin nating fraction. Okay, let's do that. Let's subtract 1 sa 8. 8 minus 1 equals 7. Okay, tapos itong 1 na ito ay gagawin natin siyang fraction. So, gagawin natin fraction yung 1 gamit itong denominator na ito or nung kabilang fraction. So, gagawin natin siyang numerator, gagawin din natin siyang denominator. Bakit 9 ang ating pinili or bakit ginamit natin itong denominator ng fraction na ito? Kasi, para mas madali sa atin yung sa pagsusubtract mamaya. Kasi ngayon, pag ginawa natin itong 9 na din ang kanyang denominator, hindi na tayo hanap ng LCM or LCD. Parehas na silang similar fraction or they are now similar fraction, mas madali na natin silang isubtract. So now, yung 8 siya na ngayon is 7 and 9 over 9. Saan galing yung 7? Yung 8, na whole number, binawasan natin ng isa. So, naging 7 na siya. Tapos yung 1, ginawa nating fraction gamit itong denominator ng subtrahend. Okay, so sagutan naman natin siya or let's proceed to subtraction. Isusulat lamang uli natin ito, 7 and 9 over 9. Minus itong ating subtrahend na 2 and 7 over 9. So now we can proceed to subtraction. So again, ang unang pwede natin isubtract ay yung mga whole numbers. So 7 minus 2 ay 5. And then let's proceed subtracting the fractions. 9 over 9 minus 7 over 9. Kapag nagsusubtract ng similar fractions, pinagsusubtract lamang yung mga numerator and ikakopy yung mga denominator. So, sulat natin ano yung magiging fraction ng 9 over 9 minus 7 over 9. Ang sagot ay, okay, 2 over 9. So ang sagot ngayon sa 8 minus 2 and 7 over 9 ay 5 and 2 over 9. So again, ano yung ginawa natin? Yung 8 binawasan natin ng isa at ginawa nating fraction, nire-rate lamang natin and then we proceed to subtraction. That is how you subtract a fraction or a mixed number from a whole number.